kami ngayon sa Basakan, guys. Ayan. Ang trip namin. Ayan, ang view namin today. Ayan. Ang ganda, di ba? Ayan, nasa bundok na kami.
aking munting kubo, ang aking munting bahay guys. Hindi ko bahay sa Whitey, kundi bahay ko mismo. Ayan guys, i-zoom natin. Ayan. Ayan, lalapit pa natin. Ayan, kita dito yung aking munting bahay. Ayan, okay. Kasi guys, isa rin itong view, yung rice field na ito ay isa rin sa view ko dun sa taas. Kaya tinatanaw ko lang. Kaya today, nandito ako. Ayan. Bye-bye! Kami ay pauwi na guys. Nauna ng aking guide. Ayan, babayo guys. Babayo, the sunset is coming. Ayan. At dahil ang sunset ay coming na, kailangan na naming umuwi bago pa umingay ang kuliglig. Ano daw ang umingay? Kuliglig. Right. Very good. Ayan. Anong hinahanap mo, Kul? Anong hinahanap mo, Kul? Walang Kul. Ayan. Tingnan natin sa unahan. Tara na. Tara na. Let's go, guys. Let's go. Ayun. May kuhol. Okay. Oh, tara na. Uwi na tayo. Uwi na tayo.